Takot ka? Kapit ka dyan. Ang hirap. Kaya lang umaalog. Sige. Oh, ba't ikaw umaalog? Umaalog. Alam mo, dapat ngayon marunong ka mabuhay mag-isa. Huwag kang asa-asa ka dyan sa apam-apam. Diyos ko! Hindi mo alam, lalantu-lantu tayo yan. Lalalantutoy, lalalala. Ano ba nabubulok parang baliw? Lalantu-lantutay ang bulsa niyan. Nakuha mo, Maratoni. Awareness pa rin sa mga scam. Di porket yung mukha ko ay ginagamit, tinawag ka ring mahal. Ayan tayo eh. So ito na nga mahal. For context mahal sabi nitong scammer na to, kailangan po natin ng 20k para mapagamot ko po ang anak ko. Wow! Nag-fundraising pa gamit yung mukha ko. Kapal na mukha. Naka 8k? Ibig sabihin ganun karami yung nauto. Team Lorraine Morning Call, pogi mo na naman today. Sana naman ay mapagbigyan na. Nakakaano talaga elevate ng look yung eyeglasses. Parang hindi ng babae, parang Grabe talaga. Uy, nakalive ako. Ay, si Like a Barista, tingnan mo naman, Anong magic mo? Wait lang, Tingnan mo mabuti to. Tingnan mo to mabuti, girl, ano yan? May magic, girl. May ma-form na image, girl. Girl, tingnan mo, girl. Sabi ko sa'yo, pag yan Tingnan mo, ganyan. hawak ako sa'yo. Hawak-hawak, ganyan, girl. Sige, hawak. 1. Nakita niyo yun? Nakita niyo yun live? Nananampal Like a Barista. sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.